Ay. Yung ano na. Sama di ko na ako sa ano, tarapok natin. Ay, matambo. Puro mo na sa hindi na sabi din paraan ang buhay wala ito sa iba duman ako naman tayo pa jutukin na akong bata puso Panayaw, ang banog, panayaw.
Hindi ko na like. Ano pa?
talagang painit na. So, okay na may kasabot ng dahil. Dahil ang nituan na alam niyo kaya sa
pangit. Ano? May kaya yung video. Yeah,
Ay, pakaw. No.
Napahapon sa tuyong. Morning. Isa.
Yan, panagil.
mahal. Yabe!
Bana. May bigay.
Umunang mulaw. Muna na sa
Balik doon. Right!
Yung alit sa bibig.
Yan naman, pagtapos.
Alam ko pagkain. Para sa nang mo. Buat ko na sa bukan. Napakagay. Tumisarong ka lang. Kasi ako power daw. Power.
Kapag ako, pero kung siya pa-ibig, kapag ako, buhay na maulit na ako. Tulong ka lang. Galon.
Alright.
May mga
ang ating Sige pa mag-agil. Sana eh.
Oo, yun.